Yung sakit na ako na ulit. Sabi din kailan. Ito na si Gahin nito. Sinapit kami sa ano? Sagrada. Kasi ay. Kaya saan pala na atuan. Bago makataan. Bago makalas. Ako nga ni Pig sabihan ni Madam magduman alas 5. Puro agong pala alas 7. Ano yung magkapon lang yung mga gobyerno na yan? Magkapon lang yan. Ganyan yung sa grupo. Alam na yan. Sa akin na yan. Alam ka mo pag-closing ng ano. May mga ganyan po dyan. Sabi ko sa inyo, ano yan, tutumba na naman yan. Huwag mo na lang. Kaya hawak mo. Titignan niya lang yan. Hindi na, magsiset up na kami. Mainit lang yung magset up na mainit. Mababa mo. Wala na ang motor mo doon. Bawal pa music dyan. May kurinti man. Walang TV para tuman ngayon ang kurinti. Pagbalik na outro dyan. Tapos punta na ba ito? Nasa dagang Ani, na. dali na. Pabilis yun ang ano. Bumagsak ako. Titignan mo lang naman yung pamamagat po. Isang tempe na asawa ko tayo. Wala mo sa ibang dala. Pang 20. Ano na tayo? Wala. Okay na yung malaki. 2 to 4 yun. Yun na yan. Ano, Baka pinakulaon iyan, sir. Tent mo. Inudyok na kaman lang. Kurang din si Manny. Patulaman si Manny.
parte. Ah. Kung na-enjoy mo ang video na to, mag-subscribe ka na at i-hit ang notification bell para updated ka sa aking mga posts. Maraming salamat!